welcome back to Joshi Vlogs! So ito guys, mag-unbox tayo ng isang product. Ito siya. Ang tawag sa kanya ay fashion hair dryer. So ang product na ito mag-unbox na tayo. Ang laman niya ay isang kulay pink na hair blower. So itatry na natin siya. First, isasaksak lang natin tong hair blower sa saksakan. And yan. So ayan, nakasaksak na siya. Bubuksan na lang natin siya. Ayan. Bawa. Ang fashion hair dryer ay isang budget-friendly na hair blower na mayroong foldable handle for easy portability and storage. So that's it for today guys. I hope that you like this vlog and don't forget to click like and subscribe.